guys. Dahil hindi ko kaya na sumakay ng metro from Kamuning sa South. So ngayon ang gagawin ko, from dito sa Kamuning, punta muna ako ng North. Bahala na kung anong mangyayari doon. Okay? Let's see. Ano pwede mangyari? Halos isang oras na rin kasi ako dito. Tingnan natin kung ano yung pwede mangyari. Explore lang. Kasi siksikat talaga doon. At least pagpunta mo dito sa Kamuning, may maayos-ayos lang ako na pwesto, okay na yun. Actually po, yan yung pila. Ayan, yung mga pila nila. So, alam mo yun, pagdating dito ng metro, punong-puno na siya. Tapos, ito pa po yung mga nag-aantay. Ayun, o. Mas marami yung part ng pambabae. Anyways, ilang ano ba tawag doon? Ilang cabin din lang kasi yata yung pambabae. The rest, panlalaki. Ang dami. Grabe mga commuters of MRT. Grabe kayo. Saludo ko sa inyong lahat. Kasi from bahay, traffic, para mag-jeep. Tapos ito ulit, magme-metro, siksikan. Pakipagsiksikan, parang amoy nyo na lahat ng kilikili ng ano nyo eh, kasama mo, katabi mo. Pagkatapos, mag-jeep ulit, another traffic, tapos pabalik, ganun ulit, diba? Ito po yung mga sakripisyo ng mga kababayan natin dito sa Pilipinas. Kung wala kang sasakyan, ito po, ito. Ito yung araw-araw na ginagawa talaga nila. Grabe po. Ayun. Nakakapagod. Araw-araw. Saludo po ako sa inyo lahat. Para, alam mo yun, para maitawid yung pang-araw-araw natin. Maitawid yung pang-araw-araw na, ano ba? Para mabuhay tayo, ito yung mga sakripisyo na pwede na ginagawa natin. Ito na yung aking train papunta sa North. Ano ba? North EDSA? Yung sa SM North. Ayan. Puno siya, pero marami naman bababa dyan. Ayan po. Pasok tayo. So ngayon guys, pupunta ako sa may southbound trail, lipat metro. Yung binili ko pala kanina ng ticket, diba nagbayad na ako kanina sa Kamuning. Ang sabi ni ate, kailangan ko ulit bumili ng another ticket kasi nga galing ako doon sa Kamuning, tapos pumunta ako sa northbound. Ngayon, papunta ako dito na ako ngayon sa may North Avenue. Papunta ako ulit ng Pasay. Bibili ulit muna ako ng ticket bago ako sumakay. So parang yung naging pamasahe ko, umabot siya ng 24 pesos. So let's see kung magkano yung ticket dito ngayon sa North Avenue. Ito na po yung ticket ko. Bumili ako ng panibagong ticket. Ito worth of, ano siya, 28 dirhams, 28 pesos from North Avenue to Pasay. Ayan. Ang wish ko sana na makaupo sana. Kasi ang layo. End to end ako ngayon. Sana makaupo. Antay for the next train.
Papatuloy na po ang ating biyahe pauwi sa Bata. Maraming